umaga mga Omega. I'm here at Ninoy Aquino Airport Terminal 3. Andito na po ako. Mamaya na ako papasok dun kasi 4 PM pa daw ang check-in doon. Naka-check-in na ako pero mamaya pa daw ang boarding pass. Unahin pa daw muna yung mga nakaunang lang. Ito na po ako. Ito muna ako magtambay. Hintay muna ako. Mamaya ko na po mag-ano guys. Ang daming uuwi. Maraming nagbabakasyon. Pero mamaya na ako mag-i-inquire, mamaya na ako magtatanong pag malapit na mga 4 PM. Kung pwede na ba ako papasok dun sa tatanong, check-in naman ako, wala na akong problema. Ano ba ito? Hindi, mga damit lang yan. Upo muna ako mga Omega. Dahil mamaya gabi yung flight ko. Maaga lang ko pumunta dito para lang magtambay. Joke. Para kasi maaga ako makapasok dun sa loob. Waiting na lang sa boarding. Kung nagutom ako, hindi ako nakapag-lunch. Kain na ako sa loob. Hindi kasi ako hindi ako nag-almusal. Nag-Milo lang ako. Tapos, gusto ko kumain ng lunch. Pero hindi, dahil nandito na ako sa loob. Andun na may pagkain naman dito sa taas. Pero mamaya na ako. Gusto ko ma-plastan. Yung planta, nakaupo na ako, waiting na ako sa boarding pass. Wala ng mga problema. Dahil maghintay tayo ng mahabang oras. So mga 6. Dahil pipila na ako doon. Dahil isi-check nila yung bag. Kung yung bag ko ay hindi mag-pass ng 7 kilos. Lagot ka. Bigat pa naman yung dala ko. Yun, maraming mga taong umuwi sa mga probinsya. Ang iba sa ibang lugar, ibang country. Pero ako, uuwi ako ng Bohol. Hindi pa naman, marinig mo naman, mapakinggan mo yung boses. Pwede na kayo pumasok. Doon ako, tsaka natatayo. Waiting muna tayo. Gutom. Last call for check-in. Possibly last call for check-in. Flight 5J855, call for Zamboanga. Please proceed to the Cebu Pacific check-in counter E12 and E14 in the Pananan siyang Bohol. Mamaya pa ito maraming dumadating. Mga pasahero. Bak mga Omega. Pwede na palang pumasok sa loob. Kala ko mamaya pa. So, andito na ako sa loob. Waiting na lang po ako sa boarding namin. Tapos, may mga pagkain pala dito mga Omega. Problema lang dito. Mga bayanda. Walang kanin. Nanod ko wala. So, alam nyo, mga 9:30 ako umalis. Nakarating ako dito mga
12:30. Nagwan, pumasok na ako dito sa Ninoy Aquino Airport. Tapos, hindi ako nag-almusal, kumain ng tanghalian. Kasi hindi kasi ako mahilig kumain ng almusal. So, nagmaydo lang ako. Tapos, tanghali na ngayon. Hinalap ko yung mga kakanin. Wala. Ang mga tinapay lang halos. So, pag uwi ko na lang doon, pagkarating ko doon sa, sa Tagbilaran, doon na lang ako pagkain. Sa Dawis na lang, bibili na lang kami ng ulam ni Ate Lisa. Mga tinapay, shumay. Kasi ako mahilig, gusto ko kumain ng kanin. Okay lang naman. May mga cookies naman. Mahal siguro yan. Masarap siguro yung cookies na yan. So, umupo na po ako dito. Lilipat lang ako doon pag umalis na sila. Kasi mamayang gabi pa naman ako. Naga lang ako pumunta dito para hindi ako mapuproblema baka kasi maraming pila. Pero okay naman sa akin na naka-check-in na ako. Wala na akong problema. Na guys, waiting. Gutom na talaga ako mga omega. Ayan. Bye mo na mga omega. Mga omega, dito na po ako sa airport ng Panglao International. Hintayin ko yung malita ko dito. Yung malita ko ay nasa loob pa. Itong ulo ko kanina mga omega dahil nga hello mga omega, ang Bisaya na ta kanaan na to sa Bohol. Latun siya na ako nga po ang malita. Wala man ako gibit-bit ang malita, pero wala ko'y bayad. Wala man ko'y baggage, pero ipasulod na ako dito sa ila. Ito yung na kayo kaon na nama mo ang maleta naman ipatulong. Pero kami abot oras mga 8:40 mga 9 pas mo mangkuko wala ko na bahaw wala ko na liputo igutong mangko ito na lang ko alas 3 alas 4 nara kong malita kaano na ako kung malita